Good morning mga kalingap. Ngayong umaga ay pupunta tayo sa ospital kung saan may humingi ng tulong na pinadaan kay Sis Antoinette Doctor. At nagpadala ng puting si Sis Antoinette para ibigay din sa sa pasyente na 8 taong gulang na nangangailangan. Ngayon po ay pupunta natin sa BMC kung saan doon siya naka-confine. Ayan. Tayo na mga kalingap, punta na natin. Sadyang kaibig sa habang panahon. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Ng Kalingap TV. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Pag-subscribe po kanyang YouTube channel. Ayan mga kalingap, pupunta na tayo sa lugar ni Neneng kung saan ay nakakumpanya siya dito sa BMC. Ayan na. Natin si Neneng para ipaabot yung pinadala ni Sis Antoinette Doctor. Ayan mga kalingap, medyo mataas pang araw, mainit masyado. Ayan. Kamag-anak niya, yun si ate ang nakausap ko. Ayan mga kalingap, nakita na ako. 4th floor na. Yeah. 4th floor. Pupunta kay Princess Agriones. Si Princess andyan. Magandang po. Magandang araw. Okay lang. Ito po si Princess. Ikaw pa yung nanay? Lola. Tingnan rin sa ulo. Palang opera na po eh. Grabe. Hindi mo bawal mag-video dito? Walang napasok na. Yan po yung nakaano sa kanya. Ano siya nagpapahinga? Bunso niya po. Bunso. Apo. Ay, ikaw yung kapatid. Yung ano. Nasa yung mga gulang. Isa ba sa inyo kanina? Ay, kanina yung pinaram ano. Ay po si Princess mga kalingap. Kasalukuyan nagpapahinga. Isa pa akong vlogger, si Kalampitos TV. Kasama ni Kuya Bal, kilala si Kuya Bal. Kuya Bal Santos Matubang. Ayan, may dala akong Ay, bawal. Kumakain pa yung prutas. Ayan. Prutas. Ayan lang ko ng prutas si Princess. Kunin ko po yung magulang. Ha? Para makakasap mo ko yung magulang. Ay, wag na. Okay na yun. Papabot ko lang naman yung Babakal ka lang. Oo. Babakal. Kay ano ko na lang din yung padala. Sige lang, ingatan niyo lang po si baka sakaling may mag pa sponsor makadala ulit dito. Ay mga kalingap, inintay ko si ate ng ilang oras ba yun? Ayun.
Walang 2 hours para lang masilayan itong si Princess, may pabot yung kunting tulong. Ayan po, hindi na ako masyadong matatagal kasi parang bawal dito sige po, galing kay sis, medyo kunting halaga lang po galing kay sis Antoinette, doktor. Ayan, sige po, pagaling ka Princess. Ayan. Wag mo ba? Naririnig niya? Si Princess, ano siya? Princess Abiliones. Sige po, salamat. Taga-asa ka! Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, dance, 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 dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hikalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Team Kalingap, team